guys, welcome back to my channel, and today we're gonna make a charcuterie board. Charcuterie? Wala, bahala na kayo kung paano i-pronounce dahil di ko rin alam actually. Ano nga ba to? Yung iba tinatawag to na starter board. Sa mga handaan, may mga ganito yung starter bago i-serve yung main dish. So, let's start. Ano kung prepare itong cucumber? Kasi ito yung mas matrabaho. The others kasi bubuksan lang natin yung plastic or box. Ang simulan natin is yung cheese. So we have to prepare the anong tawag nga dito. We have to prepare this chopping board. So kung meron naman kayo, di nyo na kailangan bumili. Or meron naman dyan sa Daiso, mga around 160 pesos. Pero anything will do, tray or whatsoever. So let's start by putting the cheese in the middle. Then, salami. Wala ko actually nakita sa grocery na yung salami na rounded na. So, I just choose the slice one and then I cut it in circles. And let's put the olives. So, wala rin akong lalagyan na maliit. I just improvise a paper cup. Black and green olive, pinili ko. Next is Shublig sausage. Meron na bibili niyan sa supermarket. Around 200 grams, 2 pieces. So, one piece lang actually ang ginamit ko. Just slice it. Slice mo lang siya ng paslan. Lagay mo lang din siya kung saan mo sa tingin magandang ilagay. It's up to you kung saan mo naman siya ipupwesto. So, dyan papasok yung creativity mo. Then, next is the Fita biscuit. Sobrang mura lang nito, guys. Fita biscuit, magkano? 15 pesos. And we're not gonna consume the whole pack. Only a few pieces. Around 6 to 7 or 8 pieces. Then, it's fine. Then, Choco nuts. Favorite ng lahat. Ako actually, personal favorite ko ang Choco nuts. It's 8 pesos only. So, ang isang pack is 8 pesos only. Diba? Murang-mura. Akala mo pang mayaman talaga. Pero, pag pinagsama-sama mo, this charcuterie board is really not expensive. And then, next is yung cucumber. Gagawin ko lang siyang flour. Actually, not flour. I-roll ko lang siya and then put inside. Next is nuts. We have this Oishi grape nuts, Cashew, and Almonds. So, mura lang din yan. 8.50. Ganun din. Next is breadsticks. Meron siyang garlic parmesan flavor and sobrang nagustuhan ko siya. Let's put another cheese, yung Kraft cheddar cheese naman siya. So, para magkaroon lang siya ng variety of cheese. Let's put on the grapes. We have green and red grapes. So, lagay mo lang din siya dyan sa gilid-gilid. Ikaw na bahalang magkabit para kung ano yung pleasant sa eyes mo. Kung ano yung sa tingin mong, uy, maganda na itsura. Ganyan. So, arte-artehan lang natin ng konti. Pairalin natin yung ating creativity. And then, nips. O, diba? Kahit nips, okay na. Hindi na M&M. Para mas colorful, dagdagan natin. So, yung mga baka-bakanting lugar dyan na nakikita mong open pa, dyan mo na lang ilagay yung nips para mas lalong yung colorful. O, diba? Tingnan mo, ang ganda na ng itsura niya kahit ganyan lang. Sasama-samahin natin itong buong charcuterie na to
Nagkumastos lang ako ng around 583.50. Ilalagay ko sa description box or gagawa ako ng separate na listahan dito para ilagay ko ano yung mga items at kung magkano yung presyo nila. Sobrang mura lang pero tingnan nyo, grabe kasosyal, o diba? Try it na guys. Thank you for watching.